bawal labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bida, nandito na sa inyo. Ito ang Amazing 4, ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg, proteksyon ay handa. Multi 5, kumpleto na. At ang Mega 1, ang bida sa tuwina. Amazing 4, i-dance mo
Patay na viruses ang Mega One capsules ay ang pinaghalo. Amazing trio at mga itinangdag na natural. Broccoli, milk thistle, astragalus, holalos, holy basil, bitter melon, panamerik, turme ang dilaw, at moringa, mamalunggay, sigabu. Malaki at marami ang mga benepisyong may hahatid sa atin ng amazing food. Tulad ng laban sa mga impeksyon, pampalakas ng resistensya at proteksyon. Ng katawan laban sa mga sakit at marami pang iba. Mga alternatibo na solusyon sa aming nararamdaman sa ating katawan. Mga gamot na garantisado at napatunayan nga ng mangga na pagaling. Amazing for mga herbal na nga medisina at affordable. Amazing na ang medisina na tayo gagaling sa natural na paraan. Amazing na produkto, hatitik, Joey Betito. Amazing na produkto, amazing food. Amazing na produkto, amazing food. Amazing produkto. Hatid ni Doc Joey Batito. Po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega One, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega One. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noon na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. Hindi na siya ihi ng ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yon talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Mega One. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega One? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak parang uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta.
Yun po. So, mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So, sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon. Okay, magandang araw sa ating mga kababayan. Binisita po tayo ni Tatay Roberto. Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Andito po sa atin si Nanay Carmen Gonzales. Ito po ay taga Arimbay, Legazpi City, pero ang pamilya niya talaga from Ligao, Piodoran. At siya po ay pumunta dito ni Tatay several months ago na may mga health concern. Nanay Carmen, pakikwento po ninyo sa amin kung ano po ang mga karamdaman ninyo, lalong-lalo si Tatay, at kailan kayo uminom ng Amazing 4 at ano po ang nangyari, ano po ang magandang nangyari sa inyong pag-inom ng ating mga produktong natural. Ay, ako ang masasabi ko, talagang talagang the best ang produkto ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito. Kasi yung mister ko, nag-digit at nagpabulong. Iyong nagkonsulta tungkol sa mga karamdaman ni Tatay. Ano po nga ang mga karamdaman ni Tatay? May sa Diabetes. May sugar. Oh, sugar. May high blood. May high blood. Tapos May- may problema sa lungs. May katarata. Tapos sa tuhod. May arthritis. At pag umutot, Pag nag-atot siya, means kahit mabataon pa. mabataon. Ngunyan, dahin ng parang, maski nagkakag kami sa mga mall, Wala na. Wala nang amo. Ilang linggo, ilang buwan na nakita mo, Nanay, na mayroong malaking pagbabago kay Tatay nung uminom ng ating mga produkto? 20, day nga ning kuya, Dahil 3 months? Daing 3 months, 1 month lang. Oo. 1 month lang, may magayunang nangyari na. Nangyari sa iya. Sa kuno niyan, nag-ano pa kami kan, ano ito, bulong digdikido. Migawan. May gawan. Oo, Tapos dati Amazing 4. kami simpo. Dahil sa na-address yung karamdaman sa sugar, sa high blood, High blood. so arthritis, na-address, so sa lungs ay gumanda na. Patay ngayon, so kanyang pag-utot ay mabango na. Medyo Wala nang amoy, wala nang amoy. Grabe, so phenomenal. Ano po masasabi mo, Nanay, sa mga nakikinig? O, kaya kamong mga may mga kaya kamong may mga karamdaman, magdigdisa na kamo kay Doc Joey Betito. Tani yun ang mga bulong na talagang imported, talagang Aprobado. Aprobado. Yan. Kaya Na nakakatulong. nakakatulong sa itong kalusugan. Wala pang side effect kasi natural. Wala side effect pa na kasi natural. Yeah, dahil sa natural. Okay. So ikaw, Nanay, umiinom ka na rin ngayon. Ano iniinom mo? Itong kape, Yung kape naman, Migay Coffee. sa kaining green tea. Okay, yun ang iniinom mo naman dito sa atin. Yun naman ang pikinom. So, Nanay, maraming salamat. God bless and long life. Okay. Salamat. Okay po. Yan po si Nanay Gonzales. Ang asawa niya, pinsambo po ni Mayor Gonzales ng Ligao City. Yan. Mga ano lang po ito, low profile, pero ito yung mga yamanin. Sana. Sana. Sige, regards Nanay Kitatay. God bless po. God bless. Salamat. Magandang araw sa ating mga kababayan. Binisita po tayo ni Tatay Roberto Loreto from Ligao City. Ito po yung napakataas ang creatinine at ang daming sakit. Last year, na pumunta sa atin yung kanyang anak na si Kagawad, Ame, dahil nga po si Tatay ay
na nahihirapan na sa buhay niya, due for dialysis na 359 at marami pang sakit. Pero po, nung pag-inom po niya ng 6 months, iyan po'y bumaba ng almost normal. So, andito po si tatay ay magpapaliwanag sa atin. Nung last year po tatay, bago ka nagkasakit ng sobra-sobra, na sabi nga ni Kagawad Ami, halos parang hopeless ka na hindi ka na aabutan ng ilang buwan. At sabi mo nga, pati yung anak mong nurse sa Canada, sinabihan mo ng hirap ka na. Ilang taong ka po ba, ano po ba talaga ang umpisang, bakit tumas ang creatinine po? Ano po ang mga sakit po ninyo nun? At ano po ang inyong mga maintenance? Ano ko lang daw, yun sa prostate ko noon. Prostate. Oo, yun lang ang inaano ko. Ang talagang main problem mo dati. Yan ang problema ko talaga. So, uminom ka ng mga gamot. Oo. Pinainom ka ng mga gamot. Ngayon, nung sinabi sa akin, nung napasugod sa akin si Kagawad Ame, sabi mo raw, puntahan mo na si Doc Joey B dito kasi yung gamot na binigay sa iyo para sa kidney, nung iniinom mo, mas lalo kang nahihirapan. Ano po ba nangyari doon? Yun po, nung magpa-check up nga kami kasama ko si Ame, yun po, sabi ko, mataas yung Creatinine. sa lumabas sa resort, mataas yung creatinine ko. Sabi ng anak ko, kaya ka magpa-check up ka. Sabi ko, dahil ako sa radyo si Doc, sabi ko, doon ako. Doc Joey. Doc Joey, sabi ko, doon ako magpapa-check up. Opo. Kaya sabi ko sa kanya, doon mo ako dalhin. Dahil baka ang ano ko na, parang sa ano ko, baka kako inaano ng Panginoon na doon ka pumunta. Pero noong po, Mayo po yun eh. Noong Mayo, pumunta Mayo. dito si Kagawad Ame, nung panahon pong iyon, talagang sa tingin mo, aside from prostate at saka doon sa mataas na creatinine, talaga pong nahihirapan ka ng pati pagtulog mo. Doon ako nagtaka na, dahil nararamdaman ko sa buhay, wala na akong ganang kumain. Nahihirapan ka pa matulog. Sa pagtulog, wala na akong Hindi ka na baka makatulog. ako laging ng mga alas 11. Oo. Wala na halos akong tulog niyan. Wala nang tulog. Oo. Pabalik-balik ka pa sa Pabalik-balik. comfort room. Oo. Pagkatapos doon, Saka medyo yung katawan ko, namaga. namaga na. Hmm. Oo. Kaya napilitan kang pumunta na lang, pinapunta mo yung anak mo si Kagawad Ame dito sa Sabi akin. ko, puntahan mo si Doc, hanapin mo si Doc Joey. At nung uminom ka, for 6 months, nung November, ang resulta ng creatinine mo almost normal na. Oo. At pumunta ka pa nga sa akin nung natandaan ko ng December kayo ni Mrs. Oo. at nagpasalamat kayong dalawa. Opo, ganun. So ngayon po, andito si tatay kasi bibili po siya ng pang-maintenance na ng Amazing 4. So, tatay na nanonood po sa atin sa bayanan, ito po ba ay pwede natin i-recommenda sa lahat ng tao may mga iba't ibang klaseng karamdaman? Pwede po. Sa lahat po ng taong may mga karamdaman tulad ko, ina-advise ko po sa inyo na pumunta po kayo dito kay Dr. Bitito at subukan niyo po na magpa-check up sa kanya at maaari po talaga na ano yan, Na matulungan ang kanilang mga karamdaman. Oo, para po matulungan ang inyong mga karamdaman. Dahil ako po, sumukra po. Kaya ako po narito uli kay Doc para po ipagpatuloy ang pag-inom ko ng Amazing 4. Amazing 4. Dahil sa pakiramdam ko po, ibang-iba ang kasiyahan nararamdaman ko sa aking katawan. Kasi lang masigla po. Okay, salamat po tatay. Ito po ay 78 years old na si tatay at ito andito ulit siya para siya po ay tuloy-tuloy ang Magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorilla po. Nagkawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati sa ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya,
nagano yung BP niya, Normal. normal, Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Mahirap siya magtumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing 3 o ng Pigawan, depende sa budget. Depende po daw sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Eh, Kahit unti-unti lang. Yung proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Malapit na. Pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi ko. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag ano, yun, Kaya wag bibili ko mo- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kumilis pa yung katawan mo. Katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. Pati sabon. Pati, Dok, sabon. Di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Okay, regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man Opo, lamang. Dok. Parang milyonarya, bibiling ko lahat ng produkto. Masarap talaga. Sa Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Opo, nanay. Doc. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Dok, lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya yung na malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla, Kaya masigla. lang yung problema yung pagbilisan ng ano. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. And regards kay nanay. Po, thank you po, Doc. Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po sa Indogabos. And welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. So sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, or mas kilala po natin bilang ang lalaking hindi tumatanda. And of course, to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Penzena, together my partner dito sa office, kay Miss Angel Garcia, Diyos marahay na pagkahapon po sa Indogabos. Of course, my name is Miss Len Pabilonia, ang makakasama nyo for today sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Okay? So, kamusta po kayo? Ayan, maulan na hapon po sa inyong lahat. Ayan, talagang grabe, maraming blessing. Ayan, kasi inulan tayo ngayon. Ayan, so ingat lang po sa mga nagdadrive po. Ayan, sa mga driver. Ayan, sa mga papauwi po. Ayan, ingat-ingat po kayo. Okay, so mas maganda yung nag-iingat kaysa hindi, di ba? So, ayun. Bukas pa tayo ngayon hanggang alas 7 po ng gabi. Ayan, sa mga hahabol pa. Ayan, bukas po ang ating office hanggang alas 7 po
ng gabi. Ayan, sa may mga katanungan at lagi po na nakikinig sa programa ni Doc Joey. Ayan, so magandang hapon po sa inyong lahat. Of course, naka-live na din tayo sa PBN DCGB 729 kHz AM band and also sa ating Facebook page na Doc Joey Bitito page. Ayan, so again, located po kami. Ayan, located tayo dito lamang po yan sa Purokwan, Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, and front Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, sa lahat po na naghahanap, nagtatanong ng ating office, we are located po dito lamang po yan sa Purokwan, Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, and front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation po, Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening, pwedeng hanggang 7 p.m. So, mag-text lang po kayo sa mga babanggitin ko pong numero. Mag-text kung anong pangalan, edad, karamdaman, at taga-saan po kayo. Okay? So, makinig at hihimay-himayin lang natin. Okay? Sa Smart. Ayan, may dalawa pong numero. Si Doc Joey. Ayan, so sa Smart, we have 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. Ayan, dahan-dahan na yan. Ayan, so another Smart, 0998-975-8121. Ayan, kasi yan yung pinaka-importante. Dapat makuha natin yung tamang contact number. Sa Globe, yan, sa mga Globe user naman po, ayan, 0917-853-8933. So, pwede nyo din po siyang hanapin sa Facebook. Ayan, dalawa po ang kanyang personal account. Joey Bibon Bitito. Again, Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bermundo Bibon Bitito. And also, naka-live tayo lagi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. Ayan, dagdagan lamang po natin na Doc Joey Bitito page. Again, Doc Joey Bitito page. Ayan, para po sure tayo kasi marami po ang gumaya. Ayan, tayo po ay very legitimate company. Okay, tandaan natin yan. Okay, so available din po ang ating mga produkto dyan po sa ating main office sa Unit 218 Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Again, available din po ang ating mga produkto dyan po sa ating main office sa Unit 218 Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. And also, dito sa ating booking office, ayan, dito sa Legazpi po, ito po ay booking office. Ayan, located tayo again sa Purokwan, Barangay 18, Cabaangan West, sa Legazpi City and front Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, so available din po ang ating mga produkto dyan po sa Dorotea Resort and Spa. Located naman po sa Purokwan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Yung magandang resort at very affordable. Ayan, sa mga naghahanap po ng tamang venue, tamang location na kayo po ay makakapag-concentrate, walang istorbo, dyan po yan sa Dorotea Resort and Spa. Ayan, so i-follow nyo na yung ating page na Dorotea Resort and Spa. And also po, naka-live din tayo sa YouTube channel na Doc Joey Bitito Channel. Ayan, so bago tayo mag-proceed sa ating topic for today, sa part 2 na po tayo. Ayan, about naman po sa hypothyroidism. Ayan, so last Tuesday, ayan, natalakay po natin ang about sa hyperthyroidism. Ngayon naman po, ay pag-uusapan naman po natin ang patungkol
sa hypothyroidism. Okay, bago po ang lahat, nais ko pong pasalamatan ang ating mga pasyente na pumunta po kanina. Ayan, talagang grabe. Maagang maaga yung ating mga pasyente po kanina. Buti na lang ay nakapantulog pa si Miss Lenchar. Ayan, so maraming salamat po kay Mr. and Mrs. Midwa. Ayan, from Malinao. Ayan, so nag-avail po ng worth 9,000 pesos. Pero nag-avail na po ito sa Tatay Las July 6. Ayan, so naubos na yung kanyang iinumin. Kaya po bumalik po kanina at in-avail na po yung good for 1 month. At also may good news po si Tatay Wilfredo sa pag-inom po niya ng ating Amazing 4. Ano kaya yun? Ano kaya yun, Miss Len? Na good news po ni Tatay Wilfredo sa loob po na 11 days na pag-inom po ng ating Amazing 4. So si Tatay po, ang problema po niya ay meron po siyang acid reflux. Ayan, so kailangan daw po malaman ng doktor kung ano daw po yung nangyayari sa loob ng katawan ni Tatay Wilfredo. So, kinakailangan po ni Tatay Wilfredo gumastos ng 40,000 pesos para po malaman lang kung ano yung sakit ni Tatay. Pero dahil sa kulang ang pera, mahirap ang buhay, tama lang na pamumuhay, sinubukan po ang ating Amazing 4. Kaya po, nung July 6, ay nag-start na po siyang uminom ng ating Amazing 4. At based po kanina sa feedback ng ating pasyente na tumawag po, kinausap si Doc Joey, ay nakatulog na ng maayos at hindi na po kumikirot ang sikmura ni Tatay Wilfredo. Kaya naman, kanina yung kanyang asawa na si Nanay Midwa ay nag-avail din po ng ating Mega 1 capsule dahil daw meron din po siyang fatty liver at masakit ang balakang. Kaya po initially, binigyan po namin ng Mega 1 capsule 3 times a day. And also yung kanyang anak na meron din acid reflux. Ayan, so binigyan din po namin ng Miracle C. So dito po, nagkakaiba-iba tayo sa dosage and also sa health problem ng pasyente. Okay? So, galing din dito si Sir Avocado. Ayan, si Sir Avocado, grabe, may good news din po sa atin. Dahil bumaba na yung kanyang creatinine, bumaba na po ang kanyang sugar na halos po normal na. And also, yung kanyang uric acid na talagang marami ng tumutubong mga gout, ayan, yung bukol niya sa likod, ay nawala na. Ayan, may mga lumabas pong nana. Ngayon po, yung bukol ay wala na. Kaya kanina, nag-avail din po yung kanyang manuga ng Amazing 4. And also, yan si Ma'am Pahe na retired teacher. Ayan, so may magandang feedback na din po sa pag-avail and pag-inom ng ating Amazing 4. Sabi ni Nanay, yan, so dahil daw ay kulang yung pera niya, pero sabi niya gusto ko, ang inumin ko ay 3 times a day pa rin ng Amazing Trio. Kaya sabi niya, kapag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Kaya sabi niya, kahit hindi ko inaasahan na wala na akong iinumin kasi ang pension niya ay August 8 pa at matatapos yung in-avail niya kanina ay August 1. So gagawa daw siya ng paraan para makabalik po muli dito sa ating office. Tama naman po, 'di ba? Kapag gusto, may paraan, pag ayaw, maraming dahilan. Kaya si Nanay Pahe ay gagawa daw siya ng paraan upang matuloy-tuloy po niya yung pag-inom ng ating mga amazing products. Dahil si Nanay, may problema po siya. Ayan, so ang dami pong problema ni Nanay Pahe. Ayan, so may high blood and also malabo na ang mata. Ayan, so minsan nahihirapan din matulog. Ayan, kaya po, ang dami niyang health problem. Kaya nga natatakot siya, sabi niya, Dok, hindi pa ba ako mag-undergo ng dialysis? Sabi namin, hindi pa naman.
kasi ay malakas pa si nanay at ngayon ay umiinom na din siya ng ating mga produkto. Galing din dito si Nanay Sonia, si Ma'am Michelle Alsaga, and also yung ating retired military, ayan, si Sir Damaso Fides. Ayan, si retired din si Mr. Ferrer. Ayan, nag-avail din po ng ating mga produkto kanina. Kaya po, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at syempre pag-avail ng ating mga amazing products. Hopefully, ay marami din po tayo na matulungan pa, malunasan na may mga iba't ibang uri ng karamdaman. Kaya po kung ikaw, isa ka na matagal na po na nakikinig, na-amaze ng programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran, ano pa po ang hinihintay natin? Laging tandaan na ang buhay po ay isa lang. Never na po natin maibabalik kapag may nangyari po sa atin, 'di ba? Sa buhay ng isang tao po, isang beses ka lang magkamali ay wala na pong balikan 'yan. Pero ang trabaho, kahit mawalan ka ng trabaho, matanggal ka sa trabaho, maraming oportunidad ang darating po sa iyo. Pero kapag ang kalusugan mo napabayaan, lumala, ay mahirap na maibalik sa magandang kalusugan. Kinakailangan mong gumastos, tutukan, disiplina. Ayan, so yan po ang kailangan mo kapag may sakit na po tayo. Okay? Sabi nga ay 4 na letter D ang kailangan natin. Yan para po ay maging maayos ang ating buhay, 'di ba? So, yan, mag-proceed na tayo sa ating topic. Ayan, so, about po sa hypothyroidism. Okay? Ayan, so, sa part 2 na po tayo. Okay? Again, located po kami dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So again, ang contact number po ni Doc Joey, yan sa mga nakikinig po sa atin, ayan sa Smart, we have 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. Or sa Globe, 0917-853-8933. Ayan, so busog na busog pa si Miss Len kasi nag-coffee tayo ng ating paboritong kape na tamang-tama sa tag-ulan. Ayan, so Mega A Coffee. Ayan, so kaya po ay buhay na buhay ang ating dugong na nalaytay. Ayan, so okay, overview ng ating part 2 about po sa hypothyroidism. Okay, ano po ba ang hypothyroidism? Ayan, overview. Ang busyo o goiter ay ang paglaki ng ating thyroid gland. Lahat po ng tao ay meron daw thyroid gland. Ayan, so ang karaniwan ito ay maliit lamang. Ang thyroid gland ay isang endocrine gland na gumagawa ng hormones na mahalaga sa metabolismo. At ang tamang paglaki ng katawan, ang normal na levels ng thyroid hormones ay mahalaga para sa tamang pagtibok ng puso, paglaki, paggalaw ng muscles, regulasyon ng temperatura ng katawan, at para sa mga babae, ang tamang regulasyon ng menstruation cycle. Ang thyroid gland ay matatagpuan po sa gitnang ibabang parte ng lieg. Karaniwang hindi ito nakakapa, ngunit kapag mayroong busyo or goiter ang isang tao, maaari itong makita o makapa bilang isang bukol sa lieg. Mayroon pong dalawang pinakakaraniwang sakit sa thyroid. Ito po ay tinatawag na hyperthyroidism, which is yung ating topic po last Tuesday. At ang isa naman po ay hypothyroidism. So ngayong hapon po, pinag-uusapan po natin ang tungkol sa hypothyroidism at mga uri ng hypothyroidism at pati na rin ang pag-iwas mula rito. Aalamin din po natin kung paano po makakatulong ang amazing products
ng MHC or Miracle Health Corporation upang maiwasan at malunasan ang problema sa thyroid na hypothyroidism. So ano nga ba ang hypothyroidism? So ito po ay isa sa mga kondisyon labis na umaapekto sa thyroid gland ay ang hypothyroidism. So umiiral po ito kapag mababa o hindi sapat sa pangangailangan ng katawan ng produksyon ng mga thyroid hormone sa thyroid gland. Kapag ang thyroid gland daw po ay nasira dahil sa epekto ng karamdaman, ito ay nagdudulot ng unti-unting pagkaubos ng mga thyroid hormones na mas kilala po sa tawag na T4 at T3. Ang kondisyong ito kung saan po ang katawan ay nagkulang sa T4 at T3 ay tinatawag na hypothyroidism. Maaaring ihalin tulad ito sa thyroid gland na tamad. Ito ay kapag hindi gumagawa ng sapat na hormone ang thyroid gland. Ang pinakakaraniwang sanhi po ng hypothyroidism, nangyayari ito kapag may pinakamaling inaatake ng immune system. Kaya po napaka-importante na lagi pong malakas ang ating immune system ng ating katawan. Ayan, so sinisira nito ang thyroid kaya hindi ito nakakagawa ng sapat na hormone. Posible rin po na may-ari ang hypothyroidism kapag mayroong malubhang kakulangan o labis na iodine sa katawan. Kaya po, 'di ba last Tuesday nabanggit po natin ang hyperthyroidism, more on kailangan po niya ng iodine. Ang hypothyroidism naman ito naman po ay sobra sa iodine. Okay? So, ayan, alamin po natin ang pagkakaiba, lalong-lalo na po sa mga kababaihan, para po maging aware tayo sa mga pagkain. Kasi po, natitrigger ang ating thyroid kapag yung mga kinakain po natin ay puro mga bawal. Pero minsan, like sa mga babae, hindi po natin masuri kapag ito ay hypo o hyper. Ayan, pero malalaman po natin yan kapag nagpakonsulta po kayo sa doktor. Okay? So, kailangan ng thyroid iodine para makagawa ng hormone. Ito naman po yung mga uri. Ayan, so, minsan naman, ayan, lumilitaw po ang hypothyroidism pagkatapos po ng pagbubuntis. Ayan, kaya minsan yung mga babae, 'di ba? Kapag nanganak na yung babae, minsan po doon lumalabas yung goiter. Ayan, so minsan yan, kadalasan sa mga babae nangyayari po yan. So ito na po yung mga uri. Okay? So mayroong 3 uri ng hypothyroidism. Ito po ay ang mga sumusunod. Number 1, primary hypothyroidism. Ayan, ang ibig sabihin po nito, sa kondisyong ito ay masigla ang thyroid, subalit hindi nito natutugunan ang pangangailangan po ng thyroid hormones ng katawan. Para maayos ito, gumagawa ito ay nangangahulugang mismo ang thyroid ang may problema. Okay, so number 2, ito na yung tinatawag na secondary hypothyroidism. So, sa kondisyong ito, ay hindi mainam na napapagana ang thyroid gland upang punan ang pangangailangan ng katawan sa thyroid hormones. Ayan, kaya po minsan yung mga babaeng iba, may problema sa hormonal imbalance, 'di ba? Minsan doon na yung mag-start na may mga health problem na yung mga babae. Okay, so number 3, tertiary hypothyroidism. Ang kondisyong ito, ibig sabihin yung pangatlo. Okay, so ang kondisyong ito ay katulad ng secondary hypothyroidism. So yung pangatlo natin, halos the same lang po doon sa secondary hypothyroidism. Hindi sa thyroid nagmumula ang problema, kadalasan ang problema ay nagmumula sa
hypothalamus. Ayan, hypothalamus. Isang parte ng utak na malapit sa ating gland. Okay? So yan, tatandaan natin yung tatlo. Ito na po yung mga sanhi. Ayan, so medyo mahaba-haba pa naman yung oras natin. So ito po yung sanhi. Ayan, so ang pinakakaraniwang sanhi po ng hypothyroidism, ang thyroiditis, ay tumutukoy sa pamamaga ng thyroid gland na matatagpuan sa may lalamunan. Ang isang autoimmune na kondisyon na kung saan ang mga antibody ay sumasalakay at kumipinsala sa thyroid gland. Ang iba pang mga sanhi ng hypothyroidism ay ang mga sumusunod. Ayan, kaya po, napakahirap kapag ang ating immune system ay humina. Dahil po, doon na magsisimula yung autoimmune disease. Yung iba naman, nagkakaroon po ng lupus. Ayan, so yung iba, doon na lalabas yung mga posibilidad na maging health problem ng isang tao kapag humina ang ating immune system. Kaya, iyan yung kailangan po natin na panatilihin na laging malakas ang ating immune system. So, ito na po yung mga sanhi. Number 1, pagsasailalim sa radiation therapy sa lieg o ulo. Okay? So, ang radiation therapy na karaniwang ginagawa laban sa cancer ay maaaring makapinsala sa mga cell sa thyroid. Kapag napinsala ito ay mahihirapan ang katawan na gumawa ng mga thyroid hormone. Kaya nga po may mga pasyente tayo dito na may mga thyroid problem na nagpa-radiation. After radiation, grabe yung effect na nangyari sa kanila. Yan, kaya po hindi din po talaga yung mga effect na magiging apekto sa atin. So, number 2, radioactive iodine treatment. So, ang ibig sabihin naman po nito, ang uri ng lunas na ito ay ginagamit para sa mga taong may labis na aktibong thyroid gland, subalit napipinsala rin nito ang mga malulusog na mga cell sa thyroid. So, kapag nag-radioactive tayo, ibig sabihin yung ating mga cells ay pati yung mga cells natin na iba ay pwede pong maapektuhan. Okay? Kaya yung ating mga cells, di ba, sa loob ng katawan, more or less nasa trillion cells. Okay? So, iba pa. Yan, number 3. Ibang uri ng mga gamot. Ayan. So, mga sanhi po ito, tandaan. Ibang uri ng mga gamot. May mga uri ng gamot, katulad ng para sa mga sakit sa puso, cancer, at ng mga kondisyon na naka-apekto sa produksyon ng thyroid na hormone kabilang na sa mga gamot na ito. Ayan, so kaya po, lalong-lalo na sa may mga thyroid problem, huwag po basta-basta iinom ng gamot na wala pong advice ng doktor. Mabuti kung katulad po ng ating mga amazing products ay mabuti para sa lahat ng problema ng sakit ng isang tao. Pangkalahatan po siya. Kaya po ay wala kayong ikakabahala. Okay? So, number 4, pagpapa-opera sa thyroid. Isa po yan na sanhi. Okay? So, ang mga pagpapatanggal sa thyroid sa pamamagitan ng operasyon ay magdudulot ng hypothyroidism. Isang bahagi lamang ng thyroid gland ang aalisin. Subalit, magdudulot ito ng pamamaga ng produksyon sa thyroid hormone. Dahil dito, hindi magiging sapat ang magagawa ng mga hormone ayon sa kailangan ng ating katawan. Ibig sabihin, kahit po kayo na-operahan, kasi 'di ba,
yung root cause, kung ano yung sinimulan niyan, hindi naman po natatanggal. So, ang kailangan po dyan, yung root cause, kung ano po yung sinimulan, na kung bakit po yan nagkaroon tayo ng problema sa thyroid, ay may posibilidad na bumalik. Pero dito sa atin, katulad niyan, tayo po, ako, may experience sa hyperthyroidism. Ayan, isa po tayo na nagkaroon ng ganyan. Kaya po, more on research tayo. Okay? Kaya po, like yung mga ibang pasyente din natin na naoperahan na sa thyroid, yung iba po bumalik. Yung iba naman sa sa breast, yan kasi yan dugtong-dugtong na po siya. Sa breast, yung iba sa ovary, katulad din po ni Ma'am Michelle Alsaga. So naoperahan siya last year sa kanyang left ovary. So this year nagkaroon naman po siya ng bukol sa kanyang left ay sa right ovary. Kaya ngayon, nag-decide na po siya na ayaw na niya magpa-opera dahil nga po na-opera na siya dati, akala niya natanggal na. So, yun po yung pagkakamali po natin. Ayan, kasi pwede po kayong mag-decide. Kung ano yung advice sa inyo, pwede po kayong mag-decide. So, dito sa atin, once na uminom po kayo ng ating amazing products or amazing 4, matutulungan po kayo na patayin yung pinaka-root cause nung sakit po natin. Katulad ng damo, 'di ba? Yung damo, kailangan po natin siyang bunutin para po ma-dry or mamatay talaga yung damo. So, kailangan po natin yan. Ayan, kamusta po? Na-mention pa lang kita last few days. Ayan, so, kaya po, kailangan natin yung bukol is matanggal kung ano yung sinimulan po niya. Kaya dito, sa pag-inom po ng ating Amazing 4, ay yung root cause niya, yung bukol nyo, ay matutulungan po kayong wala po yan. Basta, susundin nyo po yung advice ni Doc Joey, yung pag-inom po ng amazing products natin, at syempre po, yung disiplina. At isa na po dyan, iiwasan din po natin yung stress. Ayan. So, number 5, labis na pagkakaunti ng iodine sa pagkain. Ang katawan ng tao ay hindi gumagawa ng iodine, subalit kailangan nito ng thyroid gland para makagawa ng thyroid hormone. Kaya kapag labis ang pagkakaunti ng iodine, sa kinakain po ay maaaring magdulot din ito ng hypothyroidism. So, number 6, pagbubuntis. Yan, kapag nakapanganak na ang isang babae, may posibilidad po na magkaroon bigla ang pagtaas ng produksyon ng mga thyroid hormones sa katawan. Susundan naman ito ang biglaang pagbagsak ng produksyon nito. Hindi pa tiyak kung bakit ito nangyayari, subalit pagkaraan ng ilang panahon ay bumabalik din naman sa normal na paggana ng thyroid gland. So number 7, ayan, pagkakaroon po ng problema sa thyroid mula pagkasanggol. Ayan, kaya nga tayo, 'di ba, hindi pa naman tayo nanganak, pero nagkaroon na tayo ng hyperthyroidism. So, pwede din siya nakuha nung sanggol pa tayo, okay? So, mayroong mga sanggol na ipinanganak na hindi wasto ang pagkakabuo ng kanilang thyroid gland. Dahil dito, hindi rin maayos ang paggana ng mga ito. Ang uri po ng hypothyroidism na ito ay tinatawag po natin ng hypothyroidism. So, number 8, ayan, pagkapinsala ng ating thyroid gland. Bagamat madalang ito ang pagkakaroon ng pagkapinsala na maaari ring makagambala sa produksyon po ng ating thyroid hormone, ito ay dahil tumutulong na masaayos ng produksyon ng thyroid hormone. So, number 9, pagkakaroon po ng pinsala sa hypothalamus.
Ayan, so may kaugnayan ang hypothalamus sa maayos na paggana po ng ating hormone kapag hindi sapat ang TRH na ginagawa ng hypothalamus, makaapekto ito sa paggawa ng hormone. Ayan, so ayan. So dito na tayo sa mga sintomas. So number 1, pagbigat ng timbang. Okay? So, pagiging ginawin. Ayan, so pagkatuyo po ng balat. Isa po yan sa mga sintomas. Ayan, so malakas na regla. Ayan, katulad po ni Ma'am Jenny B, na halos po grabe yung reglang nilalabas po niya. Na halos po nagda-diaper na po siya. Grabe yung nilalabas po niya ng mga bilog na dugo. 'Di ba? So, hirap sa pag-balance ng katawan. Ayan, so pwedeng magkaroon po ng anemia, depression. Ayan, so pamamalat ng boses. Minsan po, kumbaga malalaman din po natin na isa sa symptoms, yung boses po natin, nag-iiba po siya, 'di ba? So, pamamaga ng mukha, pagnipis ng mga kilay. Ayan, so pagbagal po ng tibok ng puso. Ayan, so paano naman po makakatulong ang Amazing 4? Okay, dito na po yan. Paano makakatulong ang Amazing 4 sa may mga hypothyroidism and hypothyroidism? Okay? So, ang ilan sa mga components ng Amazing Trio at Amazing 4 ay mainam upang maiwasan ang pagkakaroon po ng hypothyroidism at upang mapagaan ang ating katawan. Narito ang mga components na makakatulong sa mga taong may hypothyroidism. Number 1, broccoli na matatagpuan po natin sa Mega 1 capsule. No need na kayong bibili ng broccoli kasi nandito na yan sa ating Mega 1 capsule. At ang kinagandahan, 21 natural ingredients ang ating Mega 1 capsule. Isang vegetable na napakainam para sa mga taong may hyperthyroidism at mainam na pampapalakas ng resistensya. So number 2, moringa. Ayan, nasa bakuran lang po natin. Subalit po, hindi natin pinapansin si malunggay. 'Di ba? Kaya nga, hindi na kayo magluluto, hindi na kayo kukuha, ang kailangan lang po ninyo uminom ng ating Mega 1 capsule. So, si moringa po ay mayaman po siya sa iron. Okay, so better melon. Yan, minsan na kumakain tayo ng better melon, pero more on loaded na po sa mga spray. Pero dito sa atin ay natural. Talagang pinadaan lang po siya sa kapsula. Okay, so ang ating better melon ay nagtataglay po siya ng iron. Astragalus, ayan, familiar po ba kayo sa astragalus? Nagpapalakas din po siya ng ating immune system and also ang ating Mega A capsule na 5 klaseng mga berries. Ayan, so Mega A stands for antioxidant. Ayan, so nandyan po si acai berry or acai berry. Nandyan si elderberry. Ayan, so ito po ay nagtataglay ng iron and also nagpapalakas ng ating resistensya at nakakatulong po siya sa may mga cancer, may mga bukol, may mga taas ang blood sugar, mataas po ang cholesterol. Ayan, nakakatulong po ang ating Mega A capsule at also nakakatulong siya sa may mga problema po sa katarata. And also, ang ating Multi-5 capsule, nandyan po si Maitake, Shiitake, Reishi, Agaricus blazei, at si Cordyceps, na nakakatulong po na nagpapalakas ng ating immune system. Kaya nga po, based po kanina sa ating topic, na kapag humina ang ating immune system, doon na pwede tayo magkaroon ng problema sa autoimmune disease. Ayan, yung iba nagkakaroon po ng lupus. Ayan, kailangan po natin na panatilihin na lagi malakas ang ating immune system. And also, ang ating vitamin C. Nandyan po si acerola berry, si sea buckthorn, at si Indian gooseberry na nagpapalakas ng ating immune system. Dahil po tayo, na mga tao, wala po tayong kakayahan na mag-produce ng vitamin C. So, Miss Len, saan pwede akong kumuha ng vitamin C
para masustain ko yung kinakailangan ng aking katawan. So, kailangan po natin dyan sa diet, kailangan po natin kumuha sa mga gulay at prutas. Okay? So, yan po yung ating topic for today about po sa hypothyroidism. Kaya po sa lahat na may mga problema sa kalusugan, ano man po ang inyong mga health problem, pwede po kayong matulungan ng ating mga produkto. Ang kailangan lang po maniwala, magtiwala sa kakayahan na maitutulong po ng ating amazing core. Okay? So again, located po tayo, dito lamang po yan, sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, located po tayo, dito lamang po yan, sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, so bukas na bukas po kami tomorrow, simula po alas 8 ng umaga hanggang alas 6:30 po ng gabi. Okay, so free health consultation. And also, hindi lang po yun sa may mga problema sa thyroid, bagkos lahat ng health problem po ninyo ay pwede po kayong magpakonsulta dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so free health consultation po dito sa atin. Ano man po ang mga health problem po ninyo, high blood, matagal na ang inyong mga high blood, subalit po nandyan pa din ang inyong maintenance, why not po nasubukan po natin ang ating amazing products upang po makagraduate kayo sa inyong maintenance. Okay, sa may mga cancer, may mga bukol, mga Jupiter operation, ayan, subukan po muna natin ang ating magagaling na produkto na galing po sa Florida, USA. And also po, proven and tested na po ang ating produkto since 2008 pa. Again, located po tayo, dito lamang po yan sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, bukas kami bukas, simula po alas 8 ng umaga hanggang alas 6:30 na po ng hapon. And also, bukas po, sa mga magpapaschedule, pwede na po kayo mag-text ngayon kay Doc Joey dahil bukas may nakasked na tayo na may sakit daw po sa puso. Okay, so again, ang contact number po niya sa Smart, we have 0910-448-2598. Again, 0910-448-2598. At sa Globe, 0917-853-8933. Okay, so mag-text na kayo kung anong pangalan, edad, karamdaman, at taga saan po kayo. Para po mabilis po kayong ma-replyan ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so halos patapos na po tayo. Magbabalik po ang aming programa bukas. Same time from 5:30 to 6:30 in the evening. At ayan, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, or mas kilala po natin bilang ang lalaking hindi tumatanda, of course, to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Pincena, together my partner dito sa office, kay Miss Angel Garcia. My name is Miss Len Pabilonia, ang nakasama po ninyo sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Kaunlaran. God bless, good health, and see you tomorrow.